Ganda, diba? Ikot tayo, mga lalabs. Kasi ang ganda. Ganda, gustong gusto ko yung mga bulaklak. Diba? Ano nga, oh. Ito yung bulaklak na trumpet. Meron siyang pink, may yellow, may purple. Diba? Ang ganda. Ano lang yung nakukuha eh. Kangalay ngumiti. At diba tingnan mo yan na ang ganda. Kuhanin natin si bike din para masaya. Ganda ka. Palayas na na. Bituon. Ang dami rin pala dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na puno ng bituon. Bituon sea poison. Ayan o. Sea poison tray. Ito yung flower niya. Oops. Oops. Ito pa green pa siya eh. 3, 4, 5. Square box. Ang tawag nila dito ay square box din. Bottom fruit. Ayan siya oh. Pero mas magandang gawin yung ano na medyo magulang na siya. Ang dami pala dito oh. Napapaligiran ng bituon. Mas marami pala dito. Ayan oh. Puro bituon tree ito. Dito pala ang mas marami. Pero kunti yung mga bulaklak niyang nalalaglag compare doon sa isa. Ang dami laging bulaklak. Ayan siya oh. Ito oh. Ang daming bunga. Grabe as in. Kasi ilan ba namang puno. Ang galing no? Ang galing itong puno na to. Ang galing, ang galing. Kasi nakakagamot siya ng mga kirot-kirot. Lalo na yung pag may menstruation ka. Pag alam mo yung may menstruation ka, tapos masakit yung mga dede mo. Yung ramdam mo yung kumikirot-kirot. Tapos i-infuse oil mo siya. Ayan na. I-infuse oil mo siya. Ang galing. Para hindi ka na magpapal-papal ng mga yung ginagadgad mo pa siya.
naman baby. Nalaglag na si baby. Bubot pa siya. Malayo ko na sa bike ko. Bubot pa siya. Ito ang ganda ng bulaklak niya. Tag-ulan. Ayan na. Ito naman white. White. Ito pala ang mas maraming bituon dito sa may area eh. Dito malapit dito sa may Wake Park. Wake Park. Yun oh. Dali lang siya nagkalat si ate. Dito ako sa may Wake Park, sa side ng Wake Park. Napapaligiran ng ilang ilang bituon na puno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biruin mo yun. Pero mas malayo ito sa place ko. Ang daming bunga. As in. Gagawa ulit ako nito kasi naubusan na ako, tsaka binigay ko sa kaibigan ko yung ginawa kong infused oil ko. Pero alam mo yung pag may menstruation ako o kaya sumasakit, mabigat yung dede mo, masakit, ipahid mo lang yung oil na ibinabad nitong bituon na to, nawawala yung kirot. Kaya tsaka yung may ubo ka, ipahid mo dito sa leeg mo. Huwag mong sisinghutin kasi masakit sa ilong. Naglagay ako nung may sipon ako, pero masakit ang ilong ko. Ayun. O dito, niyo mo yan Sea poison tree. Bituon. Botong tree. Ano pa bang tawag nila dito? Sea poison. Fish poison tree pala. Ang dami, di ba? Diba? Fish poison. Ang ano siya. Ang dami, hindi naman makita. Kaloka. Pinapahirapan mo pa. Pitong puno ng bituon dito sa may area eh. Dami pero mabulaklak doon sa kabila. Dami rin ng mga puno dito, saan saan. Hindi lang nila kasi alam ito. Laki-laki ng niya, yung dahon niya. Laki-laki kasing lapad ng para siyang diba? Ganda! Para siyang pamaypay. Makalayas na.